Kaibigan, sigurista ka ba? Pero alam naman natin na walang sigurado sa mundong ito. Pero may isang bagay na siguradong sigurado ako. At makakasiguro tayong lahat. Pag-usapan nga natin yan dito sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Alvin Fabella. At ngayong araw na ito, tayo magnilay sa Aklat ni Mateo, chapter 24, verses 37 to 44. Ngayon ay unang linggo sa panahon ng pagdating ng ating Panginoon. First Sunday of Advent. At sa linggong ito, tayong mga Kristiyano ay nagsisindi ng unang kandila ng ating Advent wreath. Ang mensahe sa ating lahat ngayong unang linggo ng Advent ay laging maging handa. Pagkat si Kristo ay babalik, siya ay darating muli. At yan ang isang bagay na siguradong sigurado. Hinahalin tulad ni Kristo ang kanyang pagdating sa pagbibigay ng pagbabala ni Noe sa mga tao na magbago na muli dahil may darating na matinding pagbaha. Kaya dapat sila'y magbago na sa kanilang mga masasamang ugali at gawain. Ang pagdating ng Anak ng Tao ay tulad noong panahon ni Noe. Nang mga araw na yon, bago bumaha, ang mga tao'y nagsisiksikan, nagiinuman, nagsisipag-asawa, hanggang sa araw na pumasok si Noe sa barko. Hindi nila namalayan ang nangyayari hanggang dumating ang baha at tinangay silang lahat. Gayun din ang mangyayari sa pagdating ng Anak ng Tao. Hindi natin malalaman ang tamang panahon o ang araw ng pagbabalik ni Kristo. Hindi natin malalaman yan, pagkat ang Diyos lang ang nakakaalam. Siya lang ang nagtakda ng araw ng panahon kung saan siya babalik sa ating mundo. So ano bang dapat nating gawin? Ang sinasabi ng ating gospel na yung unang linggo ng Advent ay dapat ay tayo ay laging handa. Ano bang ibig sabihin yan ng pagiging laging handa? Meron po akong isasuggest na tatlong bagay upang tayo ay maging laging handa sa pagbabalik ng ating Panginoon. Una, sikapin natin na maging banal. Ang kasalanan po at ang pagiging banal o holy ay hindi maghahalo. Kapag pinili natin si Kristo, ang ibig sabihin natin yan ay pinipili natin ang buhay na punong-puno ng kabanalan at walang kasalanan. Alam ko, mahirap po yan gawin. Parati po tayo nagkakasala. Mahina po tayo. Ngunit ang gusto ng Diyos ay sikapin natin. Gawin natin ang lahat ng ating magagawa upang umiwas sa kasalanan. Pag pinili natin si Kristo, pinipili natin ang kabanalan, hindi ang kasalanan. Ang pangalawang bagay po, upang tayo ay maging laging handa sa pagbabalik ni Kristo, ay laging gising. Hindi po yan iyong literal na parati tayong gising, walang tulog at puyat. Ang ibig sabihin po niyan ay bukas ang ating mga mata sa presensya ng Panginoon. Na lahat po ng ating ginagawa ay para magbigay ng papuri at pagpupugay sa ating Panginoon. Kung ano pa yung ginagawa ninyo, sa trabaho, sa pamilya, o pagkasama ninyo ang mga kaibigan ninyo, itanong ninyo ang inyong sarili parati. Paano ito magbibigay ng papuri at pagpupugay sa ating Panginoon? Ang sabi nga ni San Pablo, kaya kung kayo man ay kumakain o uminom, o ano man ang inyong ginagawa, gawin nyo ang lahat sa ikaluluwalhati ng Diyos. Ang pangatlo at huling bagay upang tayo maging laging handa sa pagbabalik ni Kristo ay maging mapagmahal. May nabasa po akong isang study, isang pag-aaral tungkol sa mga tao na malapit ng pumanaw, malapit ng mamatay. At isa sa kanilang pinagsisisihan ay ang konting panahon na nagmahal sila. Nagsisisi sila na nag-aksaya sila o nag-ubo sila ng oras sa mga bagay tulad ng trabaho, kanilang mga sariling interes, o kaya ang pag-ubos ng oras sa mga walang kakwenta-kwentang bagay. Ganyan din po tayo. Kung alam po natin na babalik na si Hesus, piliin po natin na maging mapagmahal. Iwasan po natin magalit at magsaya ng panahon sa mga maliliit o trivial na bagay lamang. Ganyan po si Hesus. Pinipili niyang magmahal parati. At tayo, bilang mga disipulo niya, ay ganoon din. Sundin po natin ang tatlong bagay na ito upang laging maging handa. Sikapin natin maging banal, maging laging gising, maging mapagmahal. Sa unang linggo, sa panahon ng pagdating ng ating Panginoon, sana ihanda natin ang ating mga sarili. Yan ang ating bigyan ng priority dahil yan ang pinakamahalagang bagay na gagawin natin sa panahon na ito. Kaibigan, na-bless ka ba ng reflection na ito? Paki-like mo naman at paki-share mo sa mga kaibigan mo. Itag mo yung mga pangalan nila dun sa comment section sa baba. Tulungan mo kaming magbigay ng landas ng pag-asa sa maraming tao. God bless your week!